Suzuki Big Bikes, Pangasinan. And mainit-init pa. Just delivered itong first unit ng crossover touring bike na 2024 GSX-S 1000 GX. Yan po yung ating pinakabagong model from Suzuki Big Bikes, mga idol. At ito, to give you an update para sa mga idol natin. Ayan, no? Napakagwapo, di ba? So, very futuristic yung kanyang front face design. So, mga idol, napakaswerte natin dahil unexpected, we just visit the store and then biglang dumating. So, talagang para sa atin tong live today. So, yun. Makita nyo yung pinakabukahan niya, no? Futuristic masyado yung style, yung design niya. Grabe, no? And yung pinaka dito, yung pinakagilid, yung daytime running light dito. Ang astig, you know? Para siyang nakapikit na dragon, no? Yung mata niya. Parang gano'n. I cannot express yung ano niya, yung style niya talagang ibang klase, no? And then yung pinakatulis sa front, no? Kita niyo yan. Grabe. Tapos to, projector lamp. So napakalinaw niyan. And then yung color combination niya, as usual, metallic Triton Blue na color ng Suzuki. No? Dito yung kanilang iconic color. So mga idol, first big bike to, first unit ang model na to na nag-arrive ng showroom. And ito mga idol, grabe ang astig talaga. Ito yung first time natin siyang makita in yung mas maganda sa tingnan. Kasi nung i-launch to sa Makina Moto Show, yan, umattend din tayo sa live launching nito sa Makina Moto Show at MOA, no? And medyo mahirap siyang lapitan kasi nakandun siya sa isang platform, mataas. So, hindi rin natin masakyan. Pero today, eto na, makikita na natin, pupuntahan natin, titingnan natin lahat ng mga parts nito, mga idol. At ibibigay ko sa inyo yung mga features ng bagong bike na to. So yan guys, 2024 model, as you can see, talagang malaki siyang tingnan. And then, pang ano to pang touring. So kung mahilig kayo sa mga endurance, yung mga tropa mo, and you want fastest bike, malaking makina, 1000cc, ayan mga idol, yung dapat ninyong tinitingnan. Sinasama nyo to sa listahan ninyo. Actually, sa ganitong category, siyempre meron sa BMW, mga touring bikes, yung BMW XR. Then sa Ducati, meron din sila dyan, mga multistrada nila, no? And dito sa Suzuki Big Bikes, ito lang yung kanilang touring bikes as of today, 2024 model. Sa Yamaha, meron sila yung Tracer 9, yan yung mga kapareho niya. And then sa Honda, I think sa Honda, wala pa silang touring doon na style. Yung touring nila doon, yung malaki, yung Goldwing, no? So yan mga idol, ang ating live today. So 2024 Suzuki GSX-S GX. Yan po yung kanyang model name. Grabe, ang pogi talaga nito. So tanghaling tapat tayo pumunta dito and luckily nakita natin to at yun nga, kararating lang nito, mainit-init pa, no? So makita naman niyo po ninyo yung mga nito, yung pinaka mismong engine. So kung gusto niyo pong malaman yung engine specs ito, bibigay natin sa inyo. Ayan. So subukan kaya nating sakyan mga idol. So subukan natin Okay. So we will try yung kanyang, kasi ang seat height po nito ay 845 mm. So 845 mm, so we expect na talagang medyo may kataasan to, no? As height ko 6, sigurado tiptoe tayo dito. And then, ang kanyang total weight ay meron namang 232 kilograms. So ito po yung wet weight. Pag sinabing wet weight, included na po yung, kasi ang capacity ng gas nito is 19 liters. So kasama na yung capacity ng liters at saka ng oil, ang total weight niyan, 232 kilograms. Kaya natin to mga idol. Subukan natin saglit. Wow. So ito, 5'6" ako Wow. Tiptoe talaga tayo.
So yan guys, yung ating riding position, no? Pero kaya naman itong rides kasi kung sanay ka naman na sa mga big bikes at for me, magandang upgrade tong motor na to para sa inyo mga idol. Kasi alam niyo naman na Suzuki talagang pagdating sa performance, talagang one of the best. Kumbaga, pag mga na-rise nyo, nasubukan nyo yung mga bikes nila, in terms of handling, performance, braking power, and then yung kanyang cornering, talagang pinag-aralan nilang mabuti yan. Yung mga engineers nila talagang sukat na sukat lahat yan. So guys, ito po, the 2024 model, it's made in Japan. Makikita niyo po sa frame niya, meron nakalagay dyan, made in Japan. So yun yung advantage nito. And talagang quality. From the pairing pa lang, talagang, yan, grabe yung pairing niya, anti-gas, hard plastic talagang, yung pagkakaporma ng mga plastics niya talagang quality. And then yung frame, ito. So guys, grabe, susian niya, yung pinaka-handlebar, talagang malaki, grabe, matibay talaga, And, baka magasgasan natin. So itong color na to ay metallic Triton blue, yung color version na to. I believe meron pa tong color black, yung metallic black. So for the specs mga idol, ang presyo po nito SRP 969,000 pesos pag binili nyo ngayon. So suggested retail price from Suzuki Big Bikes 969,000 ang bagong model na to. And siyempre, pag bibili nyo ito ng cash, included, hindi pa included yung LTO doon. So we are here at Wheeltech Suzuki Big Bikes Pangasinan. So, magdadagdag pa kayo ng 4,500 para sa LTO registration, 3 years. Yan po. So, pagka binili mo ito, 969,000 plus 4,500, that is 973,500 pesos. Yan po yung total cash out natin for the cash purchase, Well, para naman sa installment, dahil kararating lang nito, so wala pa tayong quotation. Anyway, kung alam niyo po yung page ng RBO Financing, you can check out. Pwede kayo mag-message sa kanila, pwede kayo makahingi ng quotation nitong brand new model na to. Sa RBO Financing, yan po yung financing ng Wheeltech, And again, mga idols, ito po ay up for grab. Ibig sabihin, mga idols, pwede niyo po mabili ito ngayon. Kung kayo po ay nandito sa Norte, taga Pangasinan kayo, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, o any nearest dito sa Pangasinan, pwede nyo pong mabili ito. Tawag lang po kayo sa kanilang manager dito. Pwede nyo rin pong tignan sa kanilang page, Suzuki Big Bikes Pangasinan. Mag-message lang kayo dyan, mag-PM kayo. Pwede nyo pong mabili ito. Siyempre, para mabili nyo ito, mag-reserve fee na kayo, para i-reserve na sa inyo yung unit. Ayan. So guys, isa-isahin po natin yung kanyang mga specs dito. Kaya samahan ninyo ako para dito sa ating live 2024 Suzuki GSX S1000 GX crossover bike, pang touring, sporty style, pang adventure na rin, pang touring, So ito yung kanyang category. So again, ang kanyang mga features, top features nito, unahin na natin, it comes with traction control. So may level of traction control to, Meron tayong pipiliin kung gusto niyo mas sensitive yung traction control or less sensitive, depende na sa inyong preference. At sa pang pinaka-the best dito, yung electronic suspension nito. So, yung front natin naka-electronic suspension. Yan, ito. So, ang brand na yan ay Showa, Showa Electronic Suspension. Wow, di ba? Solid, So, pwede nyo nang i-adjust sa inyong mga switches. Meron ditong pindutan. Pwede nyo nang may adjust to. Pwede nyo ibaba or patigasin, palambutin. Independe sa inyo. Rebound, damping, compression. Fully adjustable to ang ating front suspension. Same sa ating likuran. That is electronic suspension din. And isang napakaganda rin na nilagay nila rito. Meron tong bagong system, Road Adaptive Stabilizer. So nag-a-adapt na itong motor na to, depende sa road situation ng rise ninyo. Halimbawa, nasa cornering kayo, yung stabilizer, nag-a-adapt na yung kanyang computer sa inyo. Siya na mismo yung nag-a-adjust
Automatic mga idol. Ganon ka-modern itong ating brand new model na to. Pangalawa, meron din tayong wheelie control. So pag sinabing wheelie control, so if you are in the off-road, no, pwede ka mag-wheelie control dito. Pag sinabi kasing wheelie control, parang pwede mo i-switch off yung ABS sa likuran. Yan, parang gano'n. No? And especially dahil modern to, ito po ay naka-Bosch 6-axis IMU. Pag sinabi mong 6-axis IMU, yan dyan na po lahat yung mga electronic system, lahat na. Brake control, lip control. So yan po yung mga kagandahan dito sa ating brand new model na to. Siyempre, naka-ride-by-wire to. Wala ka na makikitang cable dito, ride-by-wire. What else? Meron na rin siyang Suzuki phone connection, Bluetooth connection, as in, pwede na kayong maglagay ng navigation dito ng map. Dito sa kanilang napakalaking TFT display. No? Ang laki ng TFT display niya mga idol. So, papakita ko sa inyo yan isa-isa. So, bigay ko lang muna sa inyo yung mga features niya. No? So, yan mga idol, yung ating yan. Buy mo na, sabi niya. Hello host, sabi ni Tessie Buyukan. So, yan mga idols, yung ating GSX GX 1000. Ang makina nito, 1000cc, 999cc po. So, yung engine nito, 999cc, inline 4. And then, yan po ay merong 4-cylinder, 16 valves, liquid cooling, double overhead camshaft. So, yung vibration niya, napakaganda. And then, equipped na rin ito ng 6-speed transmission with quick shifter. So, meron na rin siyang Suzuki bidirectional quick shifter. O, di ba? Napakatindi. Hello, Madam Tessie. Si Mami nandito. So, long time po kay Mami Tessie Buyukan. So, shoutout po yung ating idol from Singapore. I think Hong Kong. Hong Kong yan, si Ma'am Tessie. Thank you very much, Ma'am Tess. Si Bert Eusebio, salamat sa'yo. At kay Chriser Capulso, buy mo na. So, hopefully, meron tayong pambili nito. And ito nga sabi ko sa inyo, Showa upside down first gold anodized, yung kanyang color. Yan po ay fully adjustable. And sa braking power natin, as you can see, Brembo ang ginamit nilang caliper dito. Grabe ang taba, oh, laki. So, dual disc Brembo caliper at ang ating disc na to, 4.5 mm yung sukat. Yan, dito nakalagay. So, Brembo caliper with ABS. Equip tayo ng ABS dito. And ang ating tires, yan po, ito ay gumamit ng Dunlop Sports Max Road Sport 2. Road Sport 2 yung kanyang model. So, this is the latest model ng Dunlop, no? So, made in Japan din itong ating Dunlop na tire. So, lahat sila made in Japan nakalagay dito. So, grabe, no? So, yan guys, oh. Diyan pa lamang sulit ka na. Kasi lahat made in Japan, mga idol. So, we have 60 viewers. Shoutout po sa inyong lahat. And here, makikita nyo yung ating makina, no? As you can see in the frame. Ayan, no? Papakita ko sa inyo, mga idol, ha? Ayan. So, GSX-S 1000, 999cc. And then, ang kanyang spark plug ay NGK CR9. Unleaded gasoline, yung kanyang fuel. Lubricant niya is 10W by 40 or higher. Yan po yung mga recommended para dito. So, ayan, yung mga specs niya. This is made in Japan. Grabe, no? Yung frame niya is that is aluminum twin spar. This is aluminum twin spar yung kanyang frame. Quality talaga, yung pagkaka-weld niya, no? Antindi. So, aluminum twin spar yung kanyang pinaka-frame para dito. And yung makina natin, yan po ay merong bore by stroke na 73.4 mm by 59 mm. Yan po yung kanyang bore by stroke para sa ating engine. And yung kanyang compression ratio is 12.2 by 1. Ang taas, ano? Mataas na talaga yung kanyang compression ratio. 12.2 by 1. Guys, ang kanyang oil, ang capacity po nito sa oil pa lamang, makikita nyo rito sa pinakababa, 2,800 ml.
So almost 3 liters po yung ilalagay natin dito. Kasi 1,000 ml, 1 liter yon. So 2,800 ml yung ilalagay nating gas para dito sa ating GSX-S 1000 GX. Ayan. So, makina pa lang po tayo, no? And good thing mga idol, ang ganda rin ng kanyang exhaust. Ito. Yung kanyang pinaka-muffler, ano? Kasi usually pag Suzuki, ang lalaki ng muffler niyan. Ganyan palaki. Ito, para siyang GSX-S 1000, ano? So, same sila ng GSX-S 1000. Ganito na yan. Naka-twin, isa lang pala. So, single exhaust lang siya. Ayan. So, meron ditong underbelly dito. Yung pinaka-bread box niya, no? Ang laki ng bread box. Ito. So, pagka gusto nyo itong i-tune, yan. Minsan yung tinatanggal nila rito, yung bread box yan eh. So, kung gusto nyo ng diretso, pwede naman full exhaust para mas maganda. Guys, quality din yung mga apakan, ano? As you can see, meron pa siyang rudder dito. And, yan, no? Pwede natin i-adjust din yung ating, ano. Yan, yung pinaka-brake. Grabe quality talaga yung mga metal, ano, titigas. Talagang naka-braided hose siya. So, yung hose natin is braided, ano. So, and sa atin naman brake sa likuran, that is Nissin caliper, single piston. And makikita nyo yung pinaka-ABS wire dito. Ayan, no. And syempre may equip tayo dito na traction control. I believe may level of control pa yon. Pwede nyo i-adjust, mga idol. Ayan. Yung kanyang ano dito, suspension. Makita nyo yung suspension dito. Guys, ito nakita nyo rito yung suspension niya. Oh. So, meron nakalagay dito na balance-free rear cushion. So, balance-free rear cushion. So, BFRC. So, BFRC, fully adjustable ang kanyang rear suspension. Monoshock yan mga idol. Ang laki. Ang laki ng suspension niya sa likod. Grabe. And electronic din to. Electronic suspension yung ating likuran. As you can see, meron din siyang wirings dito. At nakakabit yan sa pinaka-likuran niya. No? So, ganun kaganda, ganun ka-modern itong ating suspension sa likuran, mga idol. Yung tangke natin ng gas, yan. Makita niyo po yung tangke ng gas nito. That is 19 liters of capacity, gas capacity. Siyempre, pagka ganitong big bike, ang mga ikakarga niyong gasolina dito, yung pinaka-high octane na, no, yung 96 ba? So, meron tayong 91, 95, 97, I think 97. So, 97 na ilagay nyo. Pero dito nakikita nyo, ang pinaka-lowest dapat dito, 95 plus. Ayan, no? Ayan. So, 95 or above yung ilalagay ninyong gasolina dito. So, sa akin, mas maganda, 97 na para mas maganda yung cooling niya, yung kanyang takbo. Pakita ko sa inyo mga idol, yung kanyang susi. Grabe, signature talaga yung susi nito. Nakikita nyo po yung kanyang susi. There's a gold color badge name. GSX-S GX. Ano? Nakikita nyo po ba? Diba? Dalawang susi yan. And then yung kanyang susi yan, may immobilizer by Suzuki. Ayan. So, secure yung ating big bike na to. Siyempre, may worth 1 million na, diba? 969,000. So, dapat talaga secure. As you can see, yung ating pinaka-front suspension, Showa. Nakalagay dito, Showa Electronic EERA. O, yan, no? Diba? Electronic, meron siyang wiring dito. Kasi pag nakikita nyo hindi siya electronic, walang wiring na ganito. Walang nakalagay na ganyan. Yan, no? Ito yung pinaka-wiring niya, yung pinaka-sensor niya. So, electronic adjustable. As you can see, yung ating mga switches and buttons, tingnan natin. Guys, ang ganda ng ano nito. Switches and buttons, as you can see, meron dito yung pinaka-menu. Mag-select tayo, okay. Yan, no? Rest. Yan, meron tayong busina, signal indicator. Ayan, mga idol. Grabe. Ang taba ng kanyang handlebar. Quality talaga. Solid na metal, ano. Meron itong hazard switch. Andito yung kanyang pinaka-traction control. Start switch and kill off switch. Yan. Ayan. And yung ating napakalaking display. Full color TFT na po ito.
So yun guys, yung ating brand new model, ano, ang lupit pala nito. Full color TFT display, ayan, ang laki oh. So dito meron tayong ride mode selector. Ibig sabihin meron tong riding modes. Siyempre, asahan nyo na dahil naka ride by wire to, naka 6-axis IMU. It comes with the riding mode selector. Sigurado meron tong ano, eco mode, sporty mode, or touring mode, ano. Pero I'm not familiar with the ride modes nito. Meron din tayo ditong USB ready charger. Ayan. Yan guys, oh. As you can see, USB ready charger. So kailangan nyo lang maglagay dito ng inyong phone holder dito sa handlebar para pag nagcha-charge ka, andyan na yung pinaka-cable mo, ano. Yan. So grabe, ang ganda. Yung salamin niya, ang ganda rin. Ang ganda ng pagkaka-built niya ng salamin. So, talagang solid na solid. Petron Blaze 100 octane. Grabe ah. So, 100 octane na ba si Petron? Alam ko 96 lang o 97 si Petron. Pero kung ganun man, di okay. So guys, ang laki din ng windscreen niya. And I think, is this adjustable? Yun lang, hindi siya electronic adjustable, ano. So, hindi po adjustable. So guys, ano masasabi niyo sa front design, sa kanyang mismong muka? Ayan po, nung kanyang mismong front design, napakaganda rin. Pogi, no? So, very futuristic yung kanyang style, yung pinaka dito, mukha niya, no? Ayan, no? LED, ang mga signal light, LED, nandito sa gilid yung signal light, ayan, no? So, yan guys, yung ating brand new model, Suzuki GSX-S 1000 GX. Brembo calipers, ABS, dual disc. Ayan, solid na solid, ano? This is available, mga idol. Pwede nyo po ma-purchase to. So, anyone is watching today, now, this is crossover bike, touring bikes. Pwede nyo pong ma-purchase ngayon to. Pwede nyo mabili. Ang kanyang SRP, 969,000 pesos. Ganon kaganda yan. Alright. So, mga idol, ano? And walk around natin ng konti. Yung kanyang upuan, grabe, oh. Ang kanyang seat height, 845 mm. 845 mm. So, nakita ko nga kanina yung ating pinakapag-upo dito, talagang tip-toe tayo dito. And pwede rin tayo magsama ng ating passenger. Grabe, ang kapal ng upuan ng passenger natin, no? Sigurado mag-i-enjoy siya dyan. At ito yung kanyang mismong footrest. Meron ding rubber. May rubber din yung footrest niya. So, yan yung kanyang pinaka-grab bar sa likuran. Rear grab bar. So, meron ding abang para sa top box. Ayun, meron butas, ano. Pwede nating lagyan. So, yan guys. And yung ating ilaw sa likuran, full LED lights din. Ayan yung LED lights niya, ano. As you can see. So, hopefully, sana nga makita rin natin ang releasing nito or pinaka-activation. Ano. Ang laki ng gulong sa likuran. Ano. Ang size po nito ay 190/50 by 17. Dunlop Sportsmax Road 2. Yung kanyang model ng tires. Dunlop Sportsmax. Ang taba ng gulong nito. Grabe, ang taba, oh. Oh my goodness. So, equipped na rin po ito ng Suzuki Bidirectional Quick Shifter. Itong ating GSX-GX 1000. Ayan. So, guys, ano pang masasabi ninyo? So, anyone who's interested para ma-purchase to, let me know, mga idol. Pwede rin kayo mag-send na message sa atin or you can check out Suzuki Big Bikes Pangasinan. Ayan. Pwede po kayong bumili nito ngayon. Ayan, pwede nyo pong makuha. So, wala pa naman nagkiklaim nito dito. Wala pang nagpa-reserve. So, anyone who's planning to purchase a new bike, touring bike, pang endurance, pang long rides, or pwede ring sporty style, no? Eh, napakaganda, no? Grabe. Etong bagay sa inyo, mga idol. Chrysler G Capulso, hello, hello, hello. Arjam, Petron Blaze daw. Si Hela Pinoy, looks slow. Hindi naman siguro. Once yun na-try nyo na to, sigurado ako hindi kayo mapapa-slow dito. Napakabilis nito.
Ayan. And we're here at Suzuki Big Bikes Pangasinan, and just to walk around yung mga units na nandito rin today, pwede ko pong ipakita sa inyo ngayon yung mga units na available nila dito. Ayan mga idol. So again, ang ating GSX-S 1000 GX, 969,000 pesos. Yan po ay available. Dual channel ABS with cornering, full color TFT display. Meron din siyang smart cruise control, electronic adjustable suspension, Brembo calipers with dual channel ABS and cornering nga. Ang total displacement 999cc, 4-cylinder, inline 4, 16 valves. Maximum power nito 150.2 HP. 150.2 HP ang kanyang max power. Ang kanyang maximum torque, 106 Newton meters. Ganun katindi yan. At naka 6-speed transmission to with a slipper clutch. And syempre with quick shifter. Ayan po mga idol yung kanyang mga specs. Ang kanyang mga top features, traction control na may level of traction, electronic suspension, ride mode selector, road adaptive stabilizer, wheelie control, may wheelie control to. Boss 6-axis IMU, ride-by-wire at phone connection. Yan. So yan po yung ating mga specs and features nito. 19 liters of fuel capacity and then 16 km per liter sa kanyang fuel consumption. Ano pa ang gusto nyong itanong? Frame type, aluminum, twin spar, yung kanyang frame type. Total wet weight, 232 kilograms. 232 kilograms ang kanyang total wet weight. Pag sinabing wet weight, included na ang gas and oil. So, ang gas capacity nito, 19 liters. Ang oil naman, almost 3 liters. Yan po yung capacity. Yan, mga idol. Full color TFT display, may phone connection, may navigation. Yan na po. All in na tayo dito sa bagong model na to. So, guys, if you're interested, check out the Suzuki Big Bikes Pangasinan. Pwede kayong mag-message dyan. Pwede kayong mag-PM kung gusto niyo pong mabili ito. And pwede rin kayong mag-message sa ating FB page, Boyet Salabarria. So, para ma-assist natin kayo sa Wheeltech. Cash payment, 969,000. And para sa financing, you can check out sa RBO Finance. Tingnan natin yung presyo nito. Later on, bibigay ko sa inyo yan. Alright, mga idol. So, yan po yung ating live today. Update lang natin sa inyo dahil kararating lang ito, no? Fresh na fresh pa, kabababa lang sa truck, sa freight. So, yung nag-deliver nito ay kaalis lang. So, ito, kabababa lang, kakadating lang sa store nila. Kaya, swerte natin at napakita natin sa inyo kagad yung kanyang mga features. Ayan, napaka-pogi, no? Ayan na po, wala na po tayo mahihiling. Metallic Triton blue color, gold anodized front suspension. Ito na lahat, nandito na lahat yung kanyang mga magagandang specs. So guys, meron pa po silang mga ibang bikes dito. Ilibot ko lang kayo saglit para baka sabihin nyo, puro na lang GSX DX 1000 yung ating sinabi. So meron tayo ditong 1050 Bistrom DE, no? Ang presyo nito 899,000 pesos. Ayan, available din ito dito with color champion yellow. Ayan, napaka-forma rin ito. Kung gusto niyo po ng adventure touring bike, Bistrom 1050 DE. 899,000 pesos. And here, meron pa tayo ditong sports bike, GSX-R 1000. Yan, sports bike naman to mga idol ha. Kano bang presyo nito? Yan, color black no, 1000cc. Baka gusto nyo i-mine nito. Available din ito, GSX-R 1000. Poging-pogi din ano, di ba? So yan guys, ang mga available bikes na rito. And then meron tayo dito Bergman 400, Expressway Legal, Maxi Scooter, 549,000 pesos ang kanyang cash payment, SRP. It comes with dual ABS, traction control. Ito, napakagandang gamitin talaga. Sobrang komportable dahil ang laki ng kanyang upuan. Para ka nakaupo sa kama. Yan po ang ating Bergman 400. Dual ABS, traction control. Ayan. So, available tong ating gray color. Glossy gray.
549,000 pesos. And we have here Suzuki V-Strom Sport Adventure Tourer 650 XT. 650 XT with a price of 599,000 pesos. 599,000 pesos. Super ganda, super gwapo, no? O, diba? Yan po ang ating V-Strom 650 XT. 599,000 pesos. Available din dito. Alright, so tingnan natin dito sila. V-Strom din, 650. Yan, meron pa tayong V-Strom. Another color, gray color with blue. And 1000cc, meron tayo dito GSX-S 1000. GSX-S 1000, mga idol. Yan, 999cc inline 4 din ito. 16 bulbs. 755,000 naman ito. 755,000. So yan po, napakagwapo nito. This is the 2024 new color. Silver with red, ano. And dito naman, metallic Triton blue. 755,000. Ito, meron tong riding mode selector din. Traction control. Naka-ride by wire. Clutch assist system. Solid din ito, ano. 1000cc GSX-S 1000. 755,000 pesos. And here, meron tayong another sports bike. GSX-S 8S. 8S naman ito. Ang presyo naman ito, 585,000. 585,000 color black and color white. Ito, ano to, 800cc, 2-cylinder, 270 degrees crank, upside down forks, Nissan caliper, dual disc. Ayan. 585,000 pesos. Alright, mga idol. So, sa mga nanood sa atin, salamat po sa inyong pagpanood, pagsuporta. And we are already almost done sa ating live today. So, quick live lang tayo para pakita sa inyo yung mga units na available dito po sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. And mga V-Strom, Adventure, Sports Naked Bike, and then yung ating brand new touring bike. Suzuki GSX-S 1000 GX, 969,000 pesos. Alright, mga idol. So, ano pang kailangan ninyong malaman? So, we will be ang pogi, di ba? So yan guys, yung ating live today. Quick update natin sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. And this bike is available. Pwede nyo ma-purchase ngayon to. 969,000 pesos. Wow. So ano pang hinihintay nyo mga idol? Kung ako may pera ngayon, bibiling ko na to. Siyempre wala naman po tayong ganong cash. And unfortunately, hindi pa rin natin kaya din makabili ng 400cc man lang, no? So sana all na lang po tayo. Ang dami nating bayarin. So yan guys, GSX-S GX 1000, 969,000. Salamat po sa inyong pagpanood sa ating live today. Thank you very much. Please like my video, support me in my YouTube channel. Don't forget to subscribe. Guys, pakipollow nyo po ang ating FB page, Boyet Salabarria, sa mga nanonood. Please follow my page para sa mas marami pang updates natin. So, lahat po ng mga ginagawa nating content, nandyan din sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. Isa lang po yung ating pangalan from YouTube, Boyet Salabarria, from TikTok, Boyet Salabarria, and from Facebook page natin, Boyet Salabarria din. Thank you very much sa inyo mga idol. At yung mga millennium or yung mga matagal na nating mga supporter dyan, salamat po sa inyong pagsuporta lagi. Thank you very much. So, lagi po tayo magbibigay sa inyo ng mga updates, bagong updates. And just recently, nakakuha tayo ng updates about Kawasaki Big Bikes. So, sa Kawasaki Big Bikes, meron pong mga 2024 model na paparating. So, yung iba kasi hindi pa nila in-update, ano. So, meron tayong mga bagong model 2024. Mga change color lang. So, change color po. So, abangan nyo po yung ating update dyan para sa 2024 new Kawasaki Big Bikes. Model year. 2024 model year. Kasi yung iba mga 2023 pa eh. So, ina-update nila. Ang ginagawa ng Kawasaki dyan, nagdadala sila ng bagong color version.
change color lang. And this time, good news kasi yung mga binago nilang model year, naging 2024 na, ay hindi naman po nagbago ang presyo. Kumbaga hindi nag-change yung SRP niya. So, di ba? Good news yun. Kasi usually, sa ibang mga brand, pagka nag-model year 2024 na, may additional price, di ba? Magdadagdag sila ng presyo. And thankfully sa Kawasaki Big Bikes, Kawasaki Leisure Bikes Philippines, ay wala naman po silang dinagdag. Good news yan. So yan mga idol, salamat po sa inyong pagpanood. I'm leaving na at abangan nyo po yung ating next update sa ating vlog, sa ating YouTube. Meron tayong mga upcoming pa po. So lagi lang kayo tumutok sa ating channel. Salamat po sa inyo mga idol. Alright, thank you very much. Bye-bye mga idol.